Napakaswerte mo. Ang daming advantages ha kapag nagmahal ka ng 38 years old. Ako, isa-isayin ba namin? Maliban sa wisdom, diba, yung experience din. Naku, hindi mo na kailangan kaming turuan. Kami ang magtuturo sa'yo. Kung ano man yun. Kung ano man yun. Kung di man namin nagawa yun, napanood na namin yun. Marami na kaming na-explore. Marami na namin. Diba, hihiga ka na lang. Binigyan niya ako ng cake na kapag sinindihan yung kandila, biglang bumubuka. Bumubuka at ano. Parang yun siguro yung sinasabi sa akin tungkol sa state ko nung time na yun. Bubuka. Diba parang bubuka. Bubuka kasi. Dapat pala kapag meron kang heartbroken na friend, ganun yung kandila bibigay mo. Ganun. Yung ano, pag sinindihan, ting, ting, ting. Bubuka. Samantala, shoutout sa hipag mong wala lang ginawa kundi siraan ka kung kanino. Ako si DJ Karen, ang babaeng pwede mong hugutan pero hindi mo pwedeng baunan. Kaya naman tumuto ka lang sa istasyong number 1, ang 90.7 Love Radio, kung saan ramdam mo ang pagmamahal. GB lang, walang hate, love lang. Teka lang po may nagtatanong sa akin ano daw kung title ng kantang to. Chorus lang daw alam niya at narinig daw niya sa akin to dati. So pakinggan natin kung anong kanta to. Ito po ay kapatid ni Rica Hera. Hoy! Nasa live akong bata ka! Yari ka sa ate mo! Susumbong kita! Bastos na ba? Bastos ang batang to kung ano sinasad sa akin. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Love lang.